Malakas siya. Sabi mo, mamaya tulog to. Dali lang, si Michael magsasabi. Abi lang, ito, wala niya dagdag. Talo na kayo, sabong kayo eh. Oo, kahit na, mahal. Pakita, lupit talaga nito. Oo, tabo. Wala. Judges, Eh, si parang Dan the Judge. dapat isa kayo lang. Hindi naman parang iglo. Sinuka na. Parang sinuka na. Pagmalaki ko na yun. Ayun, hindi mo na. Sige, sasaluin na lang kita. Hindi malamig. Hindi makakabangon, no? Wala, laki na Matutulog na! Matutulog na! Matutulog na! Ba, diskarte nila, diskarte nila. Tatlong araw tayo rito, pare. Okay lang yan. Parang Joven, tas nagtay sila eh. Sabi na tutulog to mamaya. Nasisiyan ha? Plak na ito mga... Oh, dalawa na ha. 2 minutes na. 2 minutes na. Ano ba yan? 2 minuto na. Sige, basta mo kasi gagawin din nila yun. Oo, ganyan din gagawin namin eh. Oy, bigyan kayo kasi, oy, magtagayan tayo dito talaga. Wala na. Tagay na, 3 minutes na kayo. Okay! Okay lang yan. Ano? Kaya ba? Tutulog na. Iniwan na. Stop! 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 Kami na, 2 minutes. 2 minutes and 19 seconds! Lugi kami sa inyo, ah. Kung sumuko sila, maubos sila yan. Oo. Anong oras? Oo. Maubos sila. Oo. Hindi, pare. Jacket yan, jacket ang dating. Jacket ang dating. Hindi na kaya yan, tabang yan eh. Walang lamig. Kaya. Walang lamig. Ay, malakas si Parol. Lakas to? Umawi sa OIC! Umawi! Malakas yun. Umawi sa OIC! Dito tayo delikado. Nanggugulo pa to. Dami mo. Dami mo. Dami mo. Kaya, kaya. Panalo na, panalo na. Panalo sila. 2 minuto pa kayo! Pahinga ka. Pahinga ka. Pahinga ka. Lakas ang minuto. Sabi na lang, konti na lang. Joel, samayan Joel! Dahil, konti na lang oh. Meron pa yan. Wala lang kayo. Ay, sayang tayo. Tayo na! Ito na, gagawin kayo eh! Oh, 114. 114. Ubos.